Tuwing huling Lunes ng Agosto, ginugunita ang Araw ng mga Bayani. Alam mo ba na noong panahon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ipinagdiriwang ito tuwing Linggo? At one time sa panahon ni GMA, I think it was Sunday because ang paniwala niya yung sinasabi niyang parang economics of holidays. Instead na mag-holiday pa sa weekday, sa Sunday na lang i-celebrate. Si Andres Bonifacio na isang revolusyonaryo at Jose Rizal na isang intelektual. Magkaiba man ang paraan sa pagkamit ng pakikipaglaban noon, parehong itinuring na bayani. Yung famous yung salita ni Rizal na that the slaves of today might become the tyrants of tomorrow. Kasi kung slave ka, nagrevolusyon ka, nanalo kayo sa revolusyon, wala kayong preparasyon, magiging kayong tyrant din. Si Bonifacio parang rushed ang mga judgment niya. It's not a kind of a planner. Bonifacio walk out and told the people na handa ba kayo makipaglaban. Sabi niya, okay, mag-revolution tayo. Yung highlight ng event, yung pag-tearing down ng mga sedula. Makalumang konsepto na unti-unti na ring nabago sa kasulukuyan. Nasaan na ang mga bayani? Para kay Aling Nori, kasama niya sa hirap at ginhawa ang kanyang bayani. Kahit siya, may karamdaman na sa buhay, nagkumakayod pa rin para sa mga anak niya, para sa amin. Maging ang mga guro, pulis, nagpapaanak o tagilinis ng kalsada, itinuturing na rin ngayong bilang bayani. Nakaka-inganyo din makita yung mga bata na nakatawa or may natutunan sila sa'yo. Lahat gagawin mo para walang mangyari dun sa nanay at baby. Gibuntang tama na nahihiling kang tao kasi namamati sa simpleng paagi, sa pagtabang. Araw kayan, mga simpleng gibo-gibo, gari naman sa nayan bayani. Dagdag ni Professor Herona, ang pagiging bayani ay hindi kailangan ng armas o pakikipaglaban, kundi pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng nakararami. At the end of the day, ang heroismo ay nasa puso ng taong tinulungan mo, di ba? May Di Maano, CSN.